Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ito na naman tayo. Ngayon, gagawa po tayo ng grilled chicken. So, ito po ang ating mga sangkap. Guys, maganda lamang po tayo ng isang buong manok, 1 lemon, yogurt, pepper, paminta po, kamon, powder, super curry, chicken masala, and salt. So, ayun mga guys, nahiwa ko na po siya ng 4, yung ating manok. So, already na po siya mga guys. Ito na po ang ating kabuuan. Pinaghalo-halo ko po siya. So, haluin na lang po natin ng maigi para po yung mga masala natin ay dumikit sa ating manok. Yan na po yung ating manok. Halo-halo na po natin ang lahat ng ingredients. So, mamaya po, papakita ko sa inyo ang kabuuan ng ating pagluluto ng grilled chicken. So, ayan. Nahalo ko na po siya already. Nilagyan ko po siya ng tigi-tigisang kutsara ng ating pinakitang masala. Ayan, tsaka po lemon. Already na po siya. So, stay tuned. I-grill natin. So, hayun mga guys. Naituhok na natin ang ating manok. At ready to ihaw-ihaw na tayo. Okay, nagpaano na rin ng uling. Opo, sa uling ko po ito iihawin. So, lagyan na po natin. Po ang ating uling. Diyan po natin siya ihawin hanggang sa maluto. Ayan mga guys. So, ayan guys, atin na pinaikot at binaligtad. Ayan, nag-uusok na siya mga guys. Nangangamoy ng amoy barbecue chicken. Ay mga guys, at nag-add ako ng kaunting sauce doon sa natitira niyang sauce. Inad ko para mabango at yung salsa'y lumasa. Ayan guys, nag-uusok na. Ating balik na rin. Yummer! Aking inihaw na manok. Parang Pinas lang. Ikot. Ayan na siya guys. Maya-maya lamang ay malapit nang maluto ang ating chicken grill. Binabalik-baliktad ko pa yan mga guys. Konti na lang. Maluluto na siya. So ayan na guys. Almost done na siya. Konti na lang. Tapos na ating inihaw. So guys, natapos po natin ang ating pag-iihaw ng manok. So, ngayon, maraming salamat po sa inyong panonood. At kung bago pa lamang kayo sa aking video, huwag kakalimutan mag-subscribe, like, and share. So, hanggang sa muli po. Bye-bye!